Dito tayo kay na Mama Sita sa mansion. Hi! Oh! Hello po! Ma! Andito pala si Mother Sita. Ma! Ma, mag-solicit ako, ma. Wow! Uy! Laki na ng mga biik mo, ah. Hindi na to biik, baboy na talaga to, eh. Good morning! Ano ba? Ay, so, dito ka nag... Mapahinga ka, may pasalubong pa naman ako sa'yo. Oh. Wow! Thank you, Ma'am Shi! Kamusta ni mansion mo? Nagkagulo-gulo pa. Magulo pa. Eto, oh, ano plano dito? Dito na kami. Dito na lang ako magkwarto, ma. Oh. Laki nito, oh. Ito yung ano. Parang budigan na to. Kasi nga, dami nakatambak. Dito yung CR. O, diba? 2 rooms. Tingnan mo, ma. Sada. Yes. Favorite color? I know, right? Tsaka pang katawan mo talaga yung sexy. Off shoulder ba? Oo nga. Pwede mong ternohan ng kanang... diba? Pinatay mo to? Kay Mamo J, ang kasama yun ng mga costume namin na nakuha ko. Namin ni Brenda, dadali niya sa Europe. Maganda rito, ma. Malamig. Dito sa labas. Dito sa lubang init pa. Ilan ang baboy mo? Ang dami mo nung baboy. Sana all. Magkasal na. Ay! Tinuod! Na. Ang ganda ng view dito. Oh, tanong mo yung kalye. Saka dito sa gilid. Oh, ang ganda. Wow. May pa-music. Ay, hi po. Althea? Saan yan? Ako yan na, Char. Wow! Mother, ang ganda na. Dito na lang kaya ako. Sa may CR. Wow, ganda ng color. I love it. So, bago siguro kasi buong bahay yung inanuhan, pininturuhan. Ang base niya puti. Base niya puti. Ayun ba? Asa? Puti yan, oh. Hindi, first coat pa lang yan. Ayun nga, base. Yan ang, yan ang first coat yung white, tas bago Yung magiging... board niya is brown. Oo. Ang ganda. Paano tong mga poste mo? Ganyan na yan. Ganyan pa rin yung kulay niyan. Oo. Hindi natin palitan kasi maganda naman ito. Correct. Parang mas lumuwag siya, tignan ma. No? Dito may cladding dito. Cladding pa niya. Oo. Hindi ka na pwede magpa-additional ng outlet dyan? Kulang ka na saksakan. Ang ganda, oh. Nasa taas. Ito, ano, yun lang. Ito tayo sa taas. Ayun, oh. Pati mga kwarto, ma. Ang ganda, oh. Okay naman yung kwarto ni Brenda. Naayos na rin. Dito pala yung mga bag, eh. Parang mas masarap mag-shopping dito, eh, oh. Yung mga ano niya, certificate. Tingnan natin yan sa loob niyo kung ano na yung pagbabago. Hoy, parang familiar sa akin to. Parang ito yung akin. Dito pala yan. Dito pala tong white ko na boots. Tao po. Ay, kinulayan din yung cabinet. Kaya pala, oh. Pati yung cabinet niya. Oh, diba? Wow. Papasok ka rito, hahawak ka yan. Para paswertihin ka. Yan yung picture niya. Yan yung mukha niya nung sumali siya yung multiverse ng Miss Q&A. Yan yun. Ay. O, diba? Even the CR. Hindi CR kasi naka-tiles to, eh. O, diba? At naka-tiles na talaga ang labas. So, pwede na magtayo ng... mga ganito kahaba. Ay, nak. Galing ka
Yung ganito? Dapat medyo mahaba. Dapat yung mga hanggang dito. Oh, sige, magtingin ako doon. Mga ilang kaya to? Mga ilang inch? 10. Mabuti na yung sobra kaysa kulang. Diba, ang ganda. May mga pahabilin pa si mother tungkol sa pagpunta ko sa CDO. Ang ganda, oh. Quality house na siya. Diba? Mas mabilis na ito linisin. Ayun. Yung pala yung mga... Yan yung sa ano, kuya? Sa poste? Ang ganda. Diba? Yan. Oh. Fully tiles. Kabog. Tsada na. Ito yung mga kwarto. Hi, Nak. Oh, bless. God bless you. Diba? Okay din dito. Mas okay yung kulay. Makikita mo agad pa may nagpahid ng kulangot. Namiss ko tong kwartong to. We used to stay here eh. Diba? Kompleto na. Patapos na rin siya. At ang chandelier. Maagyo-agyo na din ha. Hindi tayo sa baba na. Ganito palang ginawa. Okay. Para ikakapit yung semento. Okay. Buo siya. Mga ilang araw pa, kuya? Itong pag-paint. Abutin pa ng 1 buwan? Na. Last day na to. Last day na. Tapos, ibabalik na yung mga gamit. Paano yan sa kwarto mo? Puti lang yung... Lagyan pa ng ano. Kasi nag-ano yun, ang tawag yan sa... Ayan. Nililiha, ano yan? Parang pinapantay. Wala kang klase na? Wala na? Naapa mamaya. After dito itong mansion mo, ano naman yung susunod na ipapagawa? Yung sa labas, tiles na. Alin? Yung sa labas. Yung may mga pit grass. Ipapatiles? Hindi ba madulas? Hindi, yung tiles na hindi madulas. Dyan sa labasan. Taray, sosyal. Kunin ko yung mga pit grass na maya. Itapon na yan. Wala na kasi naglulumot na yun, sayang. Then, yung sa sa farm. Plano niya magpaano doon, yung gawa ng swimming pool. Na may canopy. Diba? Para pagdating din sa garden wedding. Tsaka-tsada na siya. Bongga na magad. Diba? Ready ka na? May target date na? Wala pa. Dapat more years. Ipon. Yung kama mo ganito naman. Ito nga ba mo ganito na. Parang lumaki yung kama. Parang dati pa ganun yung pesto mo. Balik ko sa dati. Oo. Parang mas okay yung kasi... Pagkatapos ng pintura, balik ko sa dati. Parang mas maganda kasi yung pag-ganun pesto dati. Kaya kami ng aming cabinet. Okay. Dito. Dapat talaga ito yung medyo in-extend mo na na kwarta yung sa'yo. Ang dami mo rin gamit eh. Dapat ito rin yung medyo... Balik yung mga gamit ko, hindi ko balik. Lagay. Doon na sa kabila. Pwede naman. Ayan Kasi kasi yung aircon kasi na pwesto. Kasi nandito sa gilid pala. Kaya dapat dito talaga paganyan talaga dapat ang kama. Tsaka maganda kasi kita mo agad yung bintana kasi yung mga papasok at lalabas. Ayan na, ito na. Hindi ka magpapalit nito. Pasayta libre na dyan. Kasi parang gusto ko siyang kunin. Teo, luma na siya. Palitan na natin. Tsaka kaya hanging kabel. Okay na rin yung kitchen, di ba?
Oh, maganda rin siya. Okay, yung ganito mo, ma. Ano ba? Ipaano mo yung... May stainless naman na ganyan eh. Oo. Diba? Pasadya. O, pa-built-in mo, tas stainless lahat. Hindi siya mangangalawang. Mas maganda pa. Oo. Ay. Pag nalaman na naman ni Brenda to. Patawag ako. Pag nalaman na naman to ni Brenda, Ma'am Shiji, suggest na na. Suggest na na magastos. Hindi, di ba, ma? Maganda. Kasi kung stainless yan, mas maganda yan. Tapos yung space mo kasi dyan, luluwag. Oh, imagine, di ba? Kung magagamit mo yan, tapos may patungan dito ng rice cooker, masasagad mo dyan. Ito, mamamaximize mo yung space. Na. Hi, Brenda. Hello. Hello, vlog pa rin. Ito, ba't may mga butas-butas pala yung... Yung rivets niya, hindi nila kinuha yung ulo. Ah, so ang gagawin? Pintorahan pa yan. Patay. Patay na yan. Hmm? Bakit? Sira na. Lagyan na lang ano. Bato yan, di ba? Padding. Ha? Bato? Hindi. Kani, yung itim. Plywood yan. Ha? Plywood. Ah, plywood ba yan? Dapat makulayan din pala. Para hindi naman ganyan, oh, namumuti. Kaguhit ba? Ayan. Ayan ang mga kaganapan sa pagpapaganda ng mansyon ni Mama Sita. Tari mo, ang dami pang plano. Pag nalaman ni Brenda to, ikaw! Ah, sige ka naman tayo, ha? Suggest ka. Good luck. Thank you, ma. Alis muna ako, ma. Punta ako ng CDO, ha? Tapos, tawagan kita later. Oo. So, ayan, papunta na tayo ngayon ng CDO kasi, tawag dito, meron tayong panibagong gagawin, no, para sa araw na ito. Then, if you like this video, kindly like, share, and subscribe for more videos. At happy news, wala pa kayo, Ma'am Shiji. See ya!